Yo! What's up guys? Yes, it's me again sa kablog. So maraming salamat na naman sa muli ninyong paglapag. And guys, yes, tuturo ko sa inyo ngayon kung paano nga ba gumawa ng sarili nyong thumbnail. Okay guys, so napakasimple lang yung video na to, alam ko. So siguro guys, isipin lang natin, no, kung wala yung mga video simple na ginagawa namin at kung wala yung mga simpleng video na pinanood mo kung paano gumawa ng sariling thumbnail, aminin mo sa sarili mo, hindi ka ngayon marunong gumawa ng sarili mong thumbnail. Kaya kung marunong ka na gumawa ng sarili mong thumbnail, nasa sayo na lang kung papanoorin mo to. At kung hindi ka pa naman marunong, sa tingin ko, para sa'yo ang video na to. So yun guys, no, siguro nagtataka kayo kung bakit tayo ngayon nandito sa ating Kind Master. Yes guys, dito tayo ngayon mag-e-edit. So ngayon lang kayo makakita na kung paano nga ba mag-edit para sa inyong thumbnail. Hindi, biro lang. So syempre guys, kukuha muna tayo ngayon ng mga positions na pwede natin pang thumbnail. So gumawa ako ng video ng mga nakapost ako. So yun yung techniques ko guys, para mas madali ako, para mas makapili ako kung ano nga ba yung sasaktong position para sa ating gagawing thumbnail. So yun guys, no, kapag nakapili na kayo, so capture and save lang po ang inyong pipindutin. So yan, kagaya na nakikita nyo ngayon. So after that guys, so meron na yan, nakasave na yan sa gallery nyo, and punta na kayo sa picsart nyo guys. So dun tayo mag-edit. Okay guys, so since na naka-save na yung kinapture natin kanina, so i-edit natin. So medyo pangit kasi yung background doon, so hindi siya clear white, no. So wala kasi tayong ilaw doon. So ang gagawin natin, click natin yung color background po na wala siyang color, as in clear po siya. Okay, so wala siyang color. Kulit ko Okay guys, so yung kinapture natin kanina, i-edit natin yun ulit. So sa color background nga po na wala pong color, at ika-cut out po natin yon sa kagaya na nakikita nyo ngayon. Ika-cut out po natin yon. Ang kulit ko talaga. Okay guys, so ito yung tips na isang bibigay ko sa inyo guys, no. I-draw nyo yung mga gilid ng inyong katawan na kukunin mo para mas madali nyo mo siyang ma-save, katulad ng ginagawa ko ngayon. O diba guys, mas madali mo siyang ma-cut out. So syempre linisin mo rin, so hindi naman yan automatically na lahat yan ay makukuha niya, lalo na kung yung pinang-picture mo at pinang-video mo, no, ay hindi ganun kaganda ang quality. So yun guys, bubuuin ko tong video na to sa pagka-cutout ko para makita niyo yung mga ibang techniques. So kung hindi naman, skip nyo na lang ng 10 seconds to, click nyo na ng double click dyan, double click nyo lang yung screen nyo right side, forward dyan. Okay guys, so magpapalit tayo ng music Okay, so gusto nyo ba? Anyway, wala naman kayo magagawa, no, na-edit ko na. Yup. Yeah. Yup. Yeah. Yup. So yun guys, so pagkatapos natin yun ma-save, so sundan nyo ulit yung gagawin ko. Wala naman kayo magagawa, susundan nyo naman talaga yan. So guys, kapag click nyo po yung YouTube na yan, so mag-YouTube po yung size niya para pang thumbnail nyo. So nandiyan yung text guys, so ito rin yung napaka-importante sa thumbnail, no. So pwede kayo magdagdag ng words na hindi nyo may dagdag sa inyong title. So ito napakalaking advantage natin, no, bilang YouTuber. So guys, sa paglalagay ng mga style, no, sa kanya-kanyang style yan. So sa akin kasi ganyan yung text na gusto ko na style, no. So trademark ko kasi yan guys, so yung kulay red and blue. So yan yung kasi yung gusto ko, and napakabagay siya sa white para sa akin, hindi yun para sa inyo. So sa call out nga pala guys, so balik mo, hindi nila na hindi nila nakita so kailangan maintindihan nila, balik mo. So yan guys, so sa call out nga pala, yun yung style na isa pang ginagawa ko para mas mabagay siya, para mas lumabas yung kulay nung aking text na ginagawa. So makikita nyo ngayon, yan, panoorin nyo nga. So dito naman guys, kailangan space lang po yung i-type nyo sa call out. Okay, so wala kayong ibang text na ilalagay dyan, kasi kapag ilalagay ko yan sa likod din ng text na nilagay ko kanina Ayan, so kung gusto nyo lang sa ibaba, huwag nyo ipapatong, move down nyo lang po, nandun lang po sa last yung layer guys. So move down nyo lang hanggang sa
papunta na sa gusto nyo. At eto namang thumbnail na to, yung YouTube thumbnail na to guys. So dinownload ko lang to sa Google. So kailangan ko pa bang i-send yung link para ma-download nyo yung YouTube thumbnail. Okay guys, so sa Google lang yan. So siguro hindi naman tayo pare-parehas ng gagawin na thumbnail. So yan guys, syempre ilalagyan natin ng step by step. Parang kumbaga sa isang luto lalagyan lang natin ng konting betchin. Ayan, step by step. Kahit di nyo naman naintindihan yung mga pinagsasabi ko. So kung sa tingin mo ay okay na yung ginawa mong thumbnail at imagination mo lang naman yung limitasyon mo dito. So ako kasi wala na akong sasabihin kaya okay na yan. So yun lang po mga kapag. So hanggang sa muli na naman yung pagkapag. So and guys, don't forget to hit the like, comment, and share of this video guys kung nagustuhan mo. At kung hindi mo naman nagustuhan, tap down mo. At kung nagustuhan mo, alam mo na yung gagawin mo. So we out!